Hello, nag-take siya. Nakakainis. Hey guys! Welcome back again to my channel. It's my Cris Villareal. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe mo na yan. At pindutin mo rin notification bell para perfect na. Para lagi updated sa aking every upload videos. And now guys, for today's video, gagawa tayo ng isang malupitang DIY challenge. Aeroplano talaga. And never went sa aeroplano. But for today's video, gagawa tayo ng isang DIY phone case na mismo. Kayo mismo talaga ang gagawa. So, ito yung unang try ko ng DIY phone case. Ayan. Like that. Ayan. Hindi siya matibay, kaya hindi ako satisfied. Kaya yung gagawin natin ngayon DIY phone case na ituturo ko sa inyo is abstract phone case na lang. Para sabag yung kapatid ko, Wiset. Para sabag yung para mas matibay natin siyang magawa. And then, umalis na yung tatay ko doon. Kaya lilipat. Sa sala, lilipat tayo sa sala. Hindi na ako nakalipat pero napag-isip ako dito na lang ako, dito na lang din ako mag-ano kasi ang ganda ng tanawin, lahat green, diba? Ayan. So, ayan din, green din yung damit ko, Galileo Academy. I'm proud, Galileo Academy. Galilean, like that. So, magpatuloy tayo sa video natin. So, umpisa natin, yung backstrap ko. So, umpisa na natin yung mga equipment or materials na gagamitin natin. Syempre, obviously, nandyan yung nandiyan yung glue stick, pati yung glue gun. Ayan. Gusto mo yun? Diba, napapaloid ka din, ha? Yan, glue stick and glue gun. Obviously, yun yung gagamitin natin. And then, may mga iba pa tayong gagamitin, like pencil, gunting, tape, pandikit siya. And then, cellphone. Ito, cellphone. Hinaram ko lang ito sa mama ko. It's black. Pinasadya ko pang hindi niya dalhin kasi para lang ma-highlight yung glue stick at makita nyo dito sa black. And then, syempre, paper. So, ayoko gumamit kasi ng plastic. Pag dumikit na siya sa plastic, parang ang hirap niya nang tanggalin. So, plastic. Papel na lang para pag dinikit natin siya, ipupunitin na lang natin siya dun sa glue stick. And then, di ba pag natuyo naman siya, pwede natin siyang basahin para mas madali siyang mapunit. So, ayun. And then now, without further ado, let's get started. So, ngayon guys, ang gagawin natin is, etong paper tsaka cellphone. Ito yung una nating gagawin. So, eto, ibabalot mo tong cellphone na to dito sa papel na to. Make sure na yung papel nyo is, manipis siya para ma-accurate ba yun? Mas ma-pattern niya yung cellphone nyo. So, gagawin ko lang siya. Ibabalot na lang naman siya. Madali lang naman siya. Kaya, wait lang. Ibabalot ko lang siya. Tapos, ititape ko siya. Make sure lang na matibay yung pagkakaligit natin. A few moments later. And ayan guys, nagawa ko na yung pagbabalot ng papel. So, ayan siya. Make sure yung mga gilid-gilid, ihugis nyo para masunod yung yung gusto nyong pattern. Ayan siya. Ay! Bumagsak! My gosh! Pati ako sa mama ko dito. So, ayan siya. Diba? Ang ganda niyan, ayan. Hinugis ko talaga siya. And then, dahil tapos na tayo sa pagbabalot, tayo ay mag-glue stick na dito sa cellphone. Dito, ayan. So, bago tayo mag-glue stick, ipapattern ko muna yung mga dapat ipattern ko na hindi ko dapat lagyan ng glue stick. So, ayan. Kung ano man yung cellphone yung ginagamit, magandang gawin nyo. And then, pag natapos na itong pagbabalot, ipapattern na natin siya. Ipapattern na natin siya. Ito ako. Huwag sa cellphone. Pattern na natin siya. So, gagawin ko na siya. Ipapattern. Ayaw kong lagyan yung camera. Siyempre, kaya magaling yung katahan nun. Pattern natin. Ayun, pattern ko. Yan. Ito mo yun, napattern ko na. Ito yung tatak. Medyo nababoy, pero okay na. So, dahil yung gilid, napipindot naman siya, lalagyan ko na lang din siya kasi napipindot lang din naman siya. And then, ngayon, mag-uumpisa na tayong mag-glue stick. So, ayan, bagsak na naman eh. So, papainitin ko lang yung glue stick. Just wait a while ulit. Okay? Wait lang. A few moments later. At dahil uminit na siya,
Ayan na, mag-glue stick na tayo. So, yung gagawin kong design, hindi siya linya-linya. So, i-abstract ko siya para matibay. Yung ganun-ganun baboy-baboy like that. So, ayun yung gagawin natin. At depende naman sa inyo kung ano yung gusto nyong gawin. Pero, take note nga, para din sa glue stick, depende kung gaano kalaki yung cellphone nyo, kung ilan yung magagamit yung glue stick. Depende yun. Kasi dito, 2.5 glue stick. Ayan, 2.5 siya. 2.5 glue stick. Ano na siya? Go na siya. At may sobra pa doon. A few moments later. So, as you can see, ayan, malapit ko na siya matapos. Ang ganda ng design, oh. Parang ang perfect. Ayan, oh. Ang perfect, oh. Ayan. So, hindi ko pa siya finished product. So, yung gilid, tinapos ko na rin yung gilid. So, yung gilid, ganun lang din siya. I-abstract nyo lang din siya. Ayan. Ang ganda nga, oh. So, hindi ko pa siya natatapos. And then, yung gilid pa dito sa harap, yung gilid, isasama ko siya para parang shockproof. Like that, ganun. 'Di ba? Kung sa mga nagtitipid, ito pwede nyo gawin kung may mga glue stick na kayo sa bahay o may mga papers na kayo na hindi ginagamit or may mga glue stick kayo dyan sa bahay. Go, gawin nyo to. And then, para dun sa mga yayamanin, kung magbabash ka, wag na, te. Kung mayaman ka, bumili ka ng case mo. Eh, gusto nila to, eh, 'di ba? Actually, ako lang ata may gusto nito. Pero ay sinishare ko lang sa inyo, 'di ba? Ayan, oh. Ang ganda niya. So, tatapusin ko lang din siya sa gilid. Wait lang. Ha, okay. Tapusin ko lang siya. Ayan, natapos ko na yung harap. Wait lang, just wait, pwede maghintay. So, takbo, ganda te, ang ganda. Bet ko to. Dahil ang pinakamadaling paraan para matanggal yung papel dahil ayaw nga niya magpatanggal, babasain natin siya. Pwede mo na siyang basain kasi tuyo naman siya, sobrang tigas na siya. Sobrang tigas na ng glue stick, kaya pwede mo na siyang basain. Kaya wait lang, babasain natin siya para matanggal at nakita mo na yung final look. Wait lang ah. A few moments later. Back guys, so ayan na, natapos ko na yung
final look ng case natin. Ayan ang ganda, di ba? Successful, guys. Pupunasan ko lang siya kasi pinasa ko siya. Yun lang, guys, ganun lang kadali. Kasi yung iba, gagamitan mo siya ng plastic. Pero hindi naman matanggal agad. Ang hirap. Kaya naisip ko, gumawa ko na sarili kong strategy na titigas naman yung glue stick, and then pag binasa mo siya, hindi naman siya madedeform. Kaya kapag papel ang ginamit ko, madali matatanggal ang papel sa tubig, di ba? Kasi madali siya matanggal. A few moments later. So, ayan. Lulusot ko lang siya. Ayan. Ang ganda, guys. Oh. Oh. Diba? Ayan yung final look. Ayan. Ang ganda. Gusto ko na siya. Bubuhayin natin siya. Wait. Bubuhayin natin siya. Ay, kasi bowling yung pinipindot, diba? Ayan, nabuhay ko. Ang ganda ng ginawa ko, guys. Perfect. So, ang perfect ka talaga. Nagwawaking face ako. Ang ganda. Ang naging successful yung mga case na ginawa ko kasi nakailang try na ako, nakatatlong try na ako. Tapos sinubukan ko tong abstract case at ayun, perfect ko na siya, guys. Tingnan mo naman to isa, less pagin, wala. Tapos ngayon na perfect ko na. Ayan, perfect yung kapatid ko. Ayan, ganda, 'di ba? And yun na nga, guys. Doon lang nagtatapos ang aking vlog. So, ang ganda ng case na nagawa ko. Hindi ako makamove on. Kaya ngayon, I hope you like this video and give really big thumbs up kung nagustuhan nyo talaga at makakatulong to sa inyo, guys. Ang ganda ng pagka-abstract ng case. And then, syempre, huwag nyo kalimutan i-like and i-share. Share to your other friends para naman ma-entertain sila tsaka makatulong ako sa kanila, diba? Yung mga nagtitipid, mababagsak na naman eh. And then, don't forget to subscribe my channel. And yun lang, guys. I hope you like this video and see you on my next video. Bye-bye!